Ngayon ay paalis na kami dito sa isang resort. Ating tinungo at pinuntahan niya ang lugar na kung saan ay tunog na tunog ang mga pangalan ng mga resort dito na sa iba-ibang bansa pa at maging dito sa lokal at mapanasyonal ay tanyag ang naturang mga beach resort dito sa Lawigan, Masbate. Kung kaya't ating personal na pinuntahan upang ikangay mapagmasdan at makita